go. Move. Good morning, guys. Hey! Kailangan sinuran tago kayo nakakambira ka. To. Hello guys, ito nga pala si Bagag. No. Good morning, Philippines. I'm ready to breakfast. One, two, Hi guys, nandito kami ngayon sa Mamhot at manguha kami ng pinya. Ang pinakamasarap na pinya sa balat ng lupa. Pinyato. Ano na? Ito nga pala si Pikdat at ito si Iver TV. alias Kulas. Mulas. Yan o, aakitin natin ang bundok na yan. Mga ikawalong bundok, doon tayo mangunguha ng pinya. 8 bundok at 6 na sapa. So tara guys, let's go. Guys. Ba, ate madalunot. Ano sa ako? Digon. Ata chichiriya. Iste. Napakatarik ng daan. Para kaming pupunta sa Mount Apo. Grabe to. Ulit natin pabalik kung ano lang ganito. Rolling. Daming aluro. Arulo. Aluro in Tagalog Alura. Alura. Uy. Wala eh. Nakuha. Wala. Nakuha. Okay. Wala agad. Masyadong madalunot dyan. Pasensya na kayo. Wala agad hipaligad. Muntik na tayo mahipaligad. Okay guys, may pinya na kami na nakita. Ito. Oh. Ang lalim. Napakalalim guys. May sapa dun sa baba oh. Nakikita nyo may sapa sa baba. Mukhang masarap magtampisaw dyan.
Pwede niligwan. May ligwang kuno didi. Malagot mo maragla pa di. Oh, balay taw. Naririnig namin may Sige, mawarang pa di kay uma. umaaligid na ano, bubuyog. So guys, let's go. Okay guys, Taglay pa lang ka. pagkatapos ng halos isang araw na lakaran, nandito na kami sa highway at makakauwi na rin kami. Sulit ang pagod. Marami kami nakuha. May pinya, may Yato. gulay na gaway, may ano pa? Lubi. May lubi, niyog, Diri. Kukunat. coconut. So, andito kami yan. Uy, si Brad. Andiri. Brad po. Ay. Dito kami ngayon sa highway. Highway. Maglalakad lang kami ng mga 6 na kilometro. Highway sa puting bato. Okay guys, ito ang pinakamasarap sa lahat. Hihingi kami ng buko. Doon no. May nagkukupras dyan. Balay eh! Tayo kami silog! Nagsasalay ka! Ano? Bring the bring. Pagkasaka! Mga lupo hindi din mga lupo. Mawawalang pagkasaka! Take it, sit. Wala ka rin naharap, wala ka rin. Guys, napakadelikado ng highway na to. dito? Kung makikita nyo sa ilalim mo. Napakadelikado to. Pag dinaanan to ng truck na maraming karga. Tapos ito lang yung ano. Ito lang yung nagsisilbing palatandaan na sira to. Ayan na, isa, dalawa. Walang barikid.